everyone guys. Welcome po sa munting channel ko. Thank you so much po sa silent subscribers, silent viewers, at saka hindi nag-skip ng ads. So guys, mabuhay po kayo mga idol nako. To this video guys ay andito tayo sa Biwok Park at Mati City, Davao Oriental. So guys, to this video ay ganap na naman ulit po ng Cityhood and Pujada Festival. So guys, panoorin natin, papunta tayo dun sa loob dahil maraming ganap. So naadaw sila ka ng fireworks karon guys. So silipin natin dahil maraming mga pakuya dito ngayon, maraming mga display sa Biwok guys. So let's go!
Thank you guys for watching. Like, comment, and subscribe to my YouTube channel.